ang mga aral, mga lituntunin ng guardians ng buong puso at buong kaisipan hanggang sa huling patak ng ating mga dugo. Tinatanggap nyo po ba, mga bro? Okay. Inom. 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 Diretso. Inom. Tasang Tasang baso. Oh, yung apat na sinabi ko. I love Guardian! I love Guardian. I love Guardian. I love Guardian. Buhay ang Guardian. Buhay Guardian. Magkakalis, magkakalis. Bro. Magkakalis. Huwag tayong alis sa ating mga pwesto. Magkakalis. Oh, stay put lang, stay put. Doon po tayo sa dating mga pwesto, mga bro. Hindi pa po tayo tapos. Manunumpa po tayo, tapos magpasbas bilang full-fledged guardians. No? Itaas po natin ang ating kanang kamay. Hindi po ganyan. Hindi po tayo parang kumakaway. Ganyan lang po, yung panunumpa. Kasing rin, nawawala. Repeat after me, mga bro, ha? Ganito yan. Pag sinabi ko nga yung mamaya, panunumpa ng bagong kasapi, ako sabihin nyo yung rank nyo at saka yung pseudonym nyo. Pagkatapos sabihin yun, kung ano ang babasahin ko, yun po ang ulitin nyo. Repeat after me, mga bro. Ramlawin Wings, Guardian Brotherhood International Incorporated, panunumpa ng bagong kasapi. Ako si... Bagong kasapi ng Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated ay nanunumpa na gagawin sa abot ng aking makakaya na bigyan ng katarungan ang lahat ng mga lituntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran na ipinahiral ng aming samahan at mga probisyon ng aming saligang batas, aking itaguyod at ipaglaban ang mga hatikain at magagandang pagtutulungan ng mga kasapi ng kapatiran. Kaugnay nito, ang dugong nananalaytay sa aking pagkatao ang siyang saksi sa aking lagda, patunay ng aking taus-pusong katapatan sa samahan at sa sambayanang Pilipino. Kaisahan nawa ako ng Panginoon. Amen. Meron pa bro, mas. Mga founder tsaka yung ranking dito sa harap. Lahat ng RMG na na-ranking dito. Founder kasama. Yung mga naka-RMG. Ranking lang. Yung na-ranking dito. Yung may rank. Dinero mo yan. Lahat ng founder dito. Founder. Yung mga narank lang ha. Yung mga na-rank lang dyan ha. Founder kiluwa. Yung mga founder dito. Founder natin. Oh, sandali lang. Nasaan ba si Founder, Founder Thunder? Dito po sa harap, Founder Thunder. Medyo tayo. Distancing po. Social Kasama ko kayo rito, yung mga incoming sa likod. Coming! Lahat po, mauna lang yung mga founder. Tsaka founder dito ko sa gitna. Founder. Founder Thunder. Social distancing, medyo tayo ng konti. 1 liter. Mga bro, itaas yung mga kamay nyo bilang pagbasbas. Dito siguro kayo, lumapit kayo. Baba nyo. Kami lang. Kayo, baba nyo. Basbasan nyo si founder. Ram Lawin Wings Brotherhood, Guardians Brotherhood International, acceptance rights to the officer and members. In behalf of our founding chairman, BCGS CNF Lawin 3 Vanguardia, by the power vested me as BCGS National Corporate Founder, Secretary General of Ram Lawin Wings Guardian Brotherhood International, I now pronounce you as legitimate founder, officer, member, brother of this honorable brotherhood. Para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao, para sa guardians. Congratulations, brothers. Long live Ram Lawin Wings Guardians. Ngayon mga bro, yung mga founder po natin at saka mga rank, chapter president, vice, at saka yung mga RMG, kung ano po ang respetong aming natatanggap mula po sa oras na to
hanggang sa uling patak ng ating dugo, makakamtan nyo rin po ang mga respeto ng ating mga kapatid. Welcome brothers, welcome to the brotherhood. Ram Lawi Means Guardians. Palakpakan po. welcome kayo lahat ng mga miyembro. Yung kanina, yung Pila. Yung kanina. Mukhain po kanina. Pila. Yung kanina, balik kayo sa dating yung pwesto po. Balik sa dating pwesto. Dati yung Luwang po, luwang. Sukat to, sukat. Sukat po, sukat. pangalan ha. Pero bro, yung sinabi namin kanina sa inyo, yung mga MG, pag nakipagkamay sa inyo yung mga RMG, magmano kayo, ano? Tuturuan naman kayo kung paano. Yung chapter nyo ha. Municipal founder. Pangalan po. Yan, tama. Huwag mong kalimutan yan, baka sampalin ka. Municipal founder. Anthony yan. Tapos, matataas. Tingnan mo yung Bro, kasali po kayo dun. Welcome natin yung mga bago ating kapatid. Mga magilo at nakakalpan, katuwang ng lahing Pilipino, magigising at naalam na pagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kaibigan, kaso tayo mga kasama, na tayo gagawin ang may pagkakaisa. Walang iwanan, lahat ang patay mabuhay nagkasya. Mga magilo at nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino, magigising at maalam na pagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kaibigan. Tapos driver pa. sunod ka sa akin, bro. Sa likod ko. Sunod ka sa kanya. Aren. Welcome, bro. Onay. Ano? MS. Kayo po, Supreme. Ano, sunod po kayo sa kanila. Ay, alam mo pala. Anthony pa. Tony. Jenny. Welcome, bro. Welcome. Welcome, bro. Welcome, bro. Welcome, bro. Congrats. Welcome, bro.
Tayo ha. Welcome, bro. Welcome, bro. Welcome, bro. Welcome, bro. Welcome po, bro. Welcome, bro. Welcome, bro. Bro, welcome. Bro, welcome. Welcome po, founder. Welcome po. Welcome po. Welcome, bro. Oh, welcome, founder. Welcome po, founder. Welcome, guys. Welcome mga brothers. Maraming salamat po sa mga kapatid nating nandito ngayon. Lalo na yung si Founder Thunder ng Rolling Hills Chapter Bamban. Palakpakan po natin ang ating mga sarili at welcome po sa Ram Lawin Wings. Mga kapatid, patuloy lang po ang lipad ng Lawin Wings at patuloy din tayo sa pagtagit. Long live LWGBI Ram. Ganun chapter. Ali kini ya mo. Ring kining sa kulkul. O kaya ni kini kumbaga cluster bila. Kailangan ng cluster. Apat na lang. Lang sa cluster.